Good morning! Ayan. Kasama ko na po yung aking tindera. Palit na mo! Siya mag-aayos ngayon ng aming mga paninda. Kunin mo na. Kunin mo na yung t-shirt. Kunin mo na. May pang Shopee Ayun na. Kamusta po, madam? Marami bang benta? Kailangan na po natin mag-ano kasi wala ng bigas talaga. Ha? Bakit talit ka mananag-isa? Bakit walang bigas? Naubos sa lalaki. Halapak, grabe naman kasi. Hindi yan mauubos. Maaga mo naman naubusan ka agad. Ano ba mga bagong product mo? Ay, meron siyang andito yung ating Maldita. Maldita by Gwen. Ba't naman kasi Maldita yung pangalan ng pabango mo? Tingnan mo naman yung mukha ng may-ari. Huwag ka na mag-Maldita. Kailangan mag-smile ka na. Kasi si Mama Mary may binigay na 500 for you. Sino Mama Mary? Mama Mary ng New Zealand. Ba't naiiyak ka na naman? Kasi ano? 500 lagi ni Ma. Hoy, hindi yan para sa'yo. Para kay nanay yan. Kunin mo. Para kay... pala to sa akin Ibigay mo na to kay Mama kasi pamili niya ng diaper. Abot yan doon. Paano? Abot nyo. Ako pupunta ng Lugait. Ay, pwede naman pala. Diba? Kasi may jowa ka doon. Ayan. Ha? Diba? 5 sila. Wagan ka. Wala ko lang yung kwento mo Ay, di ka siya na natin para may padala natin kay Mama. Ayan, mula kay Mama Mary. Mama Mary, thank you so much. Mama Mary ka talaga ng buhay namin. Sana marami pang blessing darating sa'yo. And sana yung 500, 500 naging 1,000. Thank you, Mama Mary. Ngayon naman pupuntahan natin si Baby Goy na nagpapakain ng tilapia. Hi, Baby Goy. Good morning. Sa mga tilapia, taray. Ako mo sa mga tilapia, hindi naman nagmamatay. Okay naman. Marami nang malalaki. Ay, taray. Di ba? Noong nakaraan, sino ngayon nagpaabot? Si Ma'am JJ. Ngayon naman si Mama Mary. May pinapaabot siya sa'yo. Parang ayaw mo Parang Gariya kay Mama Mary. Siya rin yung nagbigay ng mga ng mga damit ba? Oo. Yung lahat kayo. Ayan, para daw sa iyo yan. Thank you. Kasi daw napupugian siya sa iyo. Grabe. Parang dimple. Nandito na. Nandito. Maraming salamat po, Mama Mary, sa binigay niyo po. And God bless po sa inyo, ma'am. Thank you. Dapat may kanta ba? Thank you. Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Taray. Maraming salamat. Kaya ngayon naman dito tayo kina Nanay Conching. Sa bahay nila Tita Inday. Green na green Tsada. Malamig di sa taas. Malamig di sa taas. Hi, Nay! Ang taray ng background mo. Para ka nasa US Pak. Taray. Kamusta ka? Ha? Marami ka na benta? Marami ka na bentang hot cake? Sige mo kubuat. Nabaligya ba? Dagahan ba imong nabaligya? Ano oras ka nakaubos? Ito umaga lang daw? Marami ka pang tinda? Wala ka na pang tinda? Bukas? Bukas na ulit? Kilala mo si Mama Mary? Kaila mo? Kaila mo? Mama Mary. Mama Mary.
Wala ko Itong kwan makita. ba? Kwan ni Brenda dito sa Japan. Hindi. Hindi ako. Hindi siya. Iba to. Si Mama Mary, may pinabibigay sa'yo. Sa'yo daw yan. Sa imo yan. Salamat. Na. Anong sabi mo kay Mama Mary? Kay Mama Mary ang galing ha? Siya akong istorya. Mama Mary, salamat. Pandagdag. Oo. Para makarami ka pa na may stock. May pandagdag na stock. Puhunan ulit. Correct. Okay. Thank you. Thank you, Mama Mary. It's DJ.